RDRRMC1 Emergency Operations Center na kataas na sa red alert status kasunod ng Bagyong Mirasol. Para sa detalye, narito si Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report! Nakataas sa red alert status ang Regional Disaster Risk Reduction Management Council 1 kasunod ng epekto ng Bagyong Mirasol sa Region 1. Nauna nang nagsagawa ang Council ng Pre-Disaster Risk Assessment Scenario Building Meeting upang mantabayanan ng sitwasyon sa buong rehiyon mula sa banta ng bagyo. Inaasahan naman ang mas pinaigting na koordinasyon ng mga member agencies at mga local DRRMs upang agarang mai-report ang mga kaugnay na insidente sa kanilang nasasakupan. Pinalalahanan ng mga residente sa Region 1 na umantabay sa pinakahuling mga weather updates at advisories at dam updates mula sa DOSC Pag-asa at datos sama ng landslide and flood susceptibility mula sa DNR-MGB Region 1. Samantala, ilang mga local government units sa Region 1 ang nagsuspende na ng klase para sa kaligtasan ng mga mag-aaral. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Raka, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM.